Hello mga boss! Welcome uli sa ating channel. Isa na naman pong magandang topic ang i-discuss natin dito sa Bluebeam Review. Ito pong magandang program na pang-estimate. Kaya lang mga boss, bago pala tayo mag-umpisa, huwag nyo po muna palang kalimutang pindutin yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang unang pag-uusapan natin mga boss dito sa Bluebeam Review, dito sa topic natin ito, etong legend mga boss. Para makita natin yung legend mga boss, kailangan nating mag-select muna. Pindutin muna natin itong edit, tapos select all. Tapos pupunta tayo dito sa markups. Dito lalabas yung mga ginamit natin dito, mga in-estimate, area, volume, at kung ano-ano pa. I-right click lang natin, tapos ito yung legend, kunin lang natin itong create legend, So, ito yung legend mga boss, Ito yan, So, ngayon, ang gagawin natin mga boss, i-off ko lang muna ito. Kung gusto nating i-edit pa ito, meron namang columns dito. Kung gusto nating makita yung ibang columns, tapos sa edit columns, hanapin natin dito yung mga columns na gusto natin. Halimbawa, length, width, height, area, volume, count, then okay. So ito yung mga boss, napapalitan din naman itong mga nakikita natin dito, pwede ring i-delete or pwedeng magdagdag, So ito yung legend mga boss, pwede rin nating palitan ng font, ito yung mga yon. Ayan, pwede nating i-bold kung gusto natin, So, napakaganda nitong legend na ito mga boss, Makikita natin kung ilang square meter yung ine-estimate natin, Kung ano yung length, ano yung height, ano yung volume, Okay, ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, yun namang pag-customize ng column, Aside from legend, meron din tayong pwedeng gawin dito, yung mag-customize tayo ng column mga boss, Halimbawa, meron tayong column na i-customize. Punta tayo sa markups. Tapos gusto nating dagdagan itong mga columns na ito. So, diniscuss kasi natin nung previous video yung mga columns na ito, kung paano ilagay. Tapos, pero yung pag-customize hindi natin na-discuss mga boss. Yung mag-customize tayo rito, subukan natin. Meron tayong dito sa markup list. Click lang natin ito. Then, columns, ito yon. Na-discuss natin yung mga ito, yung may check na ito, naka-on yan. Yung hindi naka-check, naka-off, Pero dito punta tayo sa manage columns, Tapos hanapin lang natin dito yung custom columns. Ibig sabihin, pwede tayong gumawa ng mga column dito na gusto natin, Halimbawa, click ko lang yung add. Type lang natin dito, halimbawa, responsibility. Ito yan, Tapos hanapin natin yung choice. Meron kasing checkmark, choice, date, formula, number, text. Saka natin pag-uusapan yung iba dyan. Choice lang muna tayo, Yung choice, halimbawa na choice natin sa responsibility. Halimbawa, mag-add tayo. Halimbawa, si Fred. Okay. Tapos add uli. Si Mitch, halimbawa. Then, okay. Add uli halimbawa si Jordan, Okay. And then click lang natin yung okay, pagkatapos once na nailagay na natin dito yung responsibility at nailagay na rin natin yung choice, yung okay na natin. So kung napansin niyo mga boss, eto na yung responsibility na ginawa nating column, So, pwede na tayo maglagay kung anong responsibility ang gusto nating ilagay dito. Halimbawa, dito, sa measurement, double click. Ito na mga boss, Halimbawa, si Mitch. Ayun, ang responsible dito sa area measurement. Tapos, dito naman sa kabila, si Fred. Ayan, dito sa kabila. So, ibig sabihin na libre tayong makagawa ng kahit na anong column na gustuhin natin dito mga boss, So, ayun lang yung sa pag-customize ng column.
Okay, ang susunod na pag-uusapan naman natin dito sa Bluebeam review, ito namang pag-platen, no? Itong pag-platen mga boss, minsan hindi natin na maiiwasan yung meron tayong i-edit dito, no? Halimbawa, gusto nating i-edit ito, gusto nating i-move itong dalawang ito, no? Pwede tayong pumunta dito sa edit, tapos sa PDF content, meron tayo, halimbawa dito, cut content ko siya, no? Ika-cut ko lang siya. Tapos, ang gagawin natin, i-right click, paste, no? Na-discuss ko naman itong pag-cut na ito mga boss, no? Ayan, na. So, ngayon, kung gusto nating ma-fix ito mga boss, na kagaya nito na hindi kayang i-move, no? Hindi mamumove. Itong 204 na ito. Ito kasi namumove mga boss, no? Para hindi na mamove yan, ipa-flatten natin. Right click, tapos ang gagawin natin, flatten. Ayan, ha? Ayun. So, ibig sabihin, ito, hindi na siya mamumove. Naka-flatten na siya. Yun ang ibig sabihin ng flatten mga boss, no? Okay, ang susunod na pag-uusapan natin, no, dito sa Bluebeam, ito namang pag-export mga boss, no? Dito sa pag-export, halimbawa, minsan hindi natin maiiwasan, i-export natin yung iba nating ina-estimate dito sa Excel, no? Ngayon, meron tayo dito, file, and then export. Ito yon, no? Tapos, kung gusto nating i-export yan sa Word, sa Excel, sa PowerPoint, o subukan natin sa Excel, no? Excel workbook, and then page region na lang, no? Hindi na yung buong document, no? Page region, tapos ise-select ko lang yung gusto kong i-export. Pagkatapos ito lalabas, no, may lalabas na file name. Gusto nating lagyan ng file name halimbawa. Tapos sa Excel pupunta yan, no. Pag sinave natin, ito na yun mga boss. Okay, yan lang mga boss, no. Kung nagustuhan nyo itong video natin, wag nyo po muna sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.